loob o labas man na bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. The expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang matatanggap. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Ngayong panahon ng El Niño, narito ang ilan sa maaari nating gawin para makapagtipid ng tubig. Laging siguruhing sarado at walang tulo ang mga gripo kapag hindi ginagamit. I-check ang mga tubo kung may tagas at ipaayos agad kung mayroon. Imbes na mag-shower, gumamit ng balde at tabo sa pagligo. Gumamit rin ng baso pag nagsisipilyo. Gumamit ng plangganang may sapat na tubig kapag naguhugas ng mga kaldero, plato at iba pang pinagkainan para maiwasan ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng tubig sa gripo. Ipunin ang used water at ito ang gamiting pang-flush sa toilet. I-report agad ang mga makikitang illegal water connections, gayon din ang mga unauthorized na pag-iigib sa mga fire hydrants. Ito ay mga simpleng paraan lamang, ngunit sa ating kooperasyon ay malaking bagay ito upang masigurong sapat ang ating water supply sa lahat ng panahon. Isang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan saan ka man sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras sa DYMR, Radyo Pilipinas, Cebu, alas 3:09 sa kahaponon. Welcome diri sa atong programang Hisgutanan sa Kahanginan ni Ining adlaw nga Huwebes, Marso 7 tuig 2024. Ako inyong higala Jessa, Agua, Ylanan og ani ang atong pagpanag-uban kutob sa alas 3:55. Maayong pagsaulog sa tanang nag-celebrate silang adlaw na tawhan karong adlaw. Ingon man ang mga dunay espesyal nga okasyon nga ilang timaan karong adlaw Marso 7 tuig 2024. Ang ato usab nga pagtimbaya sa tanan nga naminaw sa ilang mga radyo pinaagi sa 576 kHz sa AM band og ang mga anaa sa online nato nagsunod sa atong live streaming sa atong Facebook page Radyo Pilipinas Cebu og ang ato usab nga YouTube channel sa samang pangalan Radyo Pilipinas Cebu. Mayong hapon kaninyong tanan. Gialimot ana ba ang tanan? Bitaw unyang taon-taon makisayod ta sa update sa El Nino phenomenon gikan mismo sa DOST Pag-asa sa kauluhan kauban si DOST Secretary
kining Renato Soledum ang usasab sa ato ang pakisayran karong hapuna ang katuyuan ni Senadora Pia ang katuyuan ni Senadora Pia Cayetano dinhi sa Cebu nunot sa pag-celebrate sa National Women's Month mga kaigsuunan. Apan sa di pa kan atong tanaw ng lakat sa panahon kung unsay mga temperature range dinhi sa atong rehiyon sa Central Visayas, sa Eastern Visayas, Western Visayas o sa kinatibuk-an dinhi sa atong nasod ang Metro Cebu and the rest of Cebu province duna kini temperatura nga 26 to 32 degrees Celsius samtang ang kadagatan slight to moderate. Ang Tagbilaran City and the rest of Bohol Province, 25 to 32 degrees Celsius, slight to moderate gihapon. Dumaguete City and the rest of Negros Oriental and Siquijor, 25 to 32 degrees Celsius, mga kaigsuunan. Samtang, arita sa Eastern Visayas, init masab didto ang temperatura sa Tacloban City and the rest of Leyte Province nasa 25 to 32 degrees Celsius samtang ang kadagatan slight to moderate. Maasin City and the rest of Southern Leyte 25 to 33 degrees Celsius ang temperatura, slight to moderate ang kadagatan. Ang Borongan City and the rest of Eastern Samar 24 to 32 degrees Celsius ang temperatura samtang slight to moderate ang kadagatan. Catbalogan City and the rest of Samar and Biliran 24 to 36 degrees Celsius ang temperatura samtang ang kadagatan slight to moderate. Sa Western Visayas, Iloilo and Guimaras 25 to 32 degrees Celsius slight to moderate. So samang kondisyon sa Bacolod City and the rest of Negros Occidental, ang Rojas City and the rest of Capiz, susama usab, ingon man ang Boracay and the rest of Aklan and Antique. So, portig yung inita, mga kaigsuunan, gikamta ni gawas, no, bag-ora ta na abot, diri balik sa atong buhatan, sa atong istasyon, nga nahimutang din sa Cebu Technological University sa Dakbayan sa Cebu. Portig yung inita, ni tambong ta sa pagpakighimamat ni Senadora Pia Cayetano sa mga magpapatigayon or kining mga lady or female vendors dinhi sa Dakbayan sa Cebu. Kinsa taud-taud na niya nga mga higala ang maong kapunungan sa kababayenan. Hinungdan nga gituyo kini niya og pagpakigtagbo og pakigkita karong adlaw. Apan sa di pa kana ato una nga paminaon na ang unang set sa atong mga pahinumdum kay alas 3:14 naman di ay mga kaigsuonan. Sa atong pagbalik, atong pakisayran ang gipahigayon nga pagpakighinabi sa mga tigbalita ngadto kang Senadora Pia Cayetano. Atong madunggan kana sa pagbalik sa hisgutanan sa kahanginan. Babae, beautiful and independent, soft but empowered. Anumang pagsubok ang kaharap o panghuhusgang natatanggap, hindi umuurong sa laban. Pinapatunayan ang kanyang kakayanan. Pinaglalaban ang kanyang mga karapatan. Babae. Her strength can move mountains. Her story can change the world. Celebrating all women this National Women's Month. Kudos from Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Sa kanyang pagharap sa Australian Parliament, idiniin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na matibay pa rin ang pagdepensa ng Pilipinas sa soberanya at jurisdiksyon nito, gaya pa rin noong 1942. Then as now, we remain firm in defending our sovereignty, our sovereign rights, our jurisdiction. I shall never tire of repeating the declaration that I made from the first day that I took office. I will not allow any attempt by any foreign power to take even 1 square inch of our sovereign territory. The challenges that we face may be formidable, but equally formidable is our resolve. We will not yield. Kaya naman, lahat ng Pangulo ay talagang mahalaga ang pagtutulungan at pagkakaisa ng Pilipinas at Australia kasama ang international community para mapanatili ang kaayusan at kapayapaan, lalo na sa usapin tungkol sa ating mga karagatan.
This is why our strategic partnership has grown more important than ever. We must reinforce each other's strengths. We must protect the peace that we fought for during the war and have jealously guarded in the decades since. We must oppose actions that clearly denigrate the rule of law. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. March is Fire Prevention Month. Sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. Katuwang natin ang mga bayaning bumperong handang tumugon at maglingkod sa lahat ng oras. At tayo, bilang responsableng mga mamamayan, ay magkaisa sa pagsisigurong tayo at ang ating mga kapitbahay ay ligtas mula sa sunog. Pag-iingat ay simulan sa ating mga tahanan. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Bagong Pilipinas para sa bawat Pilipino. Bagong Pilipinas is a master plan for genuine development that benefits of all our people. It is a call for transformation. The transformation of our idea of being a Filipino and the transformation of our economy, of governance, of society. Hindi puro salita, pamahalaan ay magsisilbing halimbawa. Sa bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. Pagsiservisyo sa publiko, tapat, mapagkakatiwalaan at dekalidad. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Bagkus suklian ang kanilang tiwala ng magalang na panunungkulan. Sa nagkakaisang gobyerno at mamamayan, malinaw ang payapa at maunlad na bukas. Sa bagong Pilipinas, may pag-asa ang lahat. Ang pag-asa ng bayan ay nasa ating lahat. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Hisgutan sa kahanginan. Kauban si Jessa, Agua, Ylanan sa Radyo Pilipinas, Cebu. Alas 3:19 sa kahaponon, balik na din sa atong programang Hisgutanan sa Kahanginan. Kauban sa inyong higala Jessa, Agua, Ylanan. Marso 7, tuig 2024. Sama sa atong gisaad kaganina atong pakisayran ang gipahigayon nga pagpakiginabi sa mga tigbalita ngadto kang Senadora Pia Cayetano kinsa ania sa Sugbo alang sa nagkalain-lain nga rason. Una ang paghandom sa National Women's Month, kauban ang mga miyembro o mga babae nga officials sa Cebu City United Vendors Association ug ang ingon man ang pag-auhag kanila nga mo level up sa ilang panginabuhi kun ang ilang mga produkto ani ana karon dunay maayo og halin og kahimtang matud niya dili dapat muhunong dili angay nga magkumpiyansa kundi muhangop sa kabag-uhan sa teknolohiya lakip ang artificial intelligence. Iya sab nga gikatakda nga gikakita karon usab nga hapon si Cebu Governor Gwendolyn Garcia alang na sa courtesy call usab sa inahan sa lalawigan sa Sugbo. Human ni ana adto siya sa poblasyon Pardo aron sa pagpahigayon og paddle sports sa clinic. Doon na siya gida nga trainer og coach aron sa pagbansay sa mga Sugbuanon nga paddle sports athletes dinhi kay sa wa masayod si Senator Cayetano athlete man na siya, magbike na siya, magpaddle boat, mudagan, triathlete ni
si Senator Cayetano. So lakip na sa iyang kausa o iyang kampanya kung mobisita siya og usa ka lugar. Matud sab niya, di man kini siya naka-schedule nga mobisita. Nahi ra gyud kuno ang sikwati og ang puto sa carbon. Makaigsuonan kay mo ng iyang balik-balikan dinhi sa Cebu. Karon atong balikan ang gipahigayon og atong gitambungan nga pagpakihinabi ni Senator Cayetano nga duna sa mga tigbalita sa Cebu. Kay Cebu is really known for tourism, but for me, it's my second home. And so when you ask me kung anong dini mo ko, actually nag-start ang akong day in one of my favorite Cebu coffee shops, sa Tightrope, plug pa ha. And then nag-workout ako sa akong favorite workout place. Available siya sa Manila, but it's also here, F45. And then I met with this women's group na gisupportahan namin ni Alan for more than 10 years. Ang mga vendors sa carbon, ano lang kami, istoryahan lang. And then I'm meeting with the governor. And I felt like I wanted to celebrate Women's Month in a special way and also connect with women like me who have the sometimes very difficult, sometimes very challenging, very interesting always, and very meaningful job in public service. So I'm on the way to see Governor Gwen Garcia, who's a good friend and also one of my idols in public service. So like I said, I feel like I have this tourist vibe because that's the vibe of Cebu, but at the same time, it feels like home, and then I get to do some work. And my work, as I said, requires na touch base sa ako mga sectors, and one of those big sectors is women. Senator, quickly lang po, you mentioned earlier the vendors. Napag-usapan kanina yung about sa AI. Oh yeah. So everybody, we cannot deny that AI, the age of artificial intelligence, has landed. And it's a very scary topic for many people, even for me, because when you watch yung mga sci-fi movies, you can really see the potential of danger. But what we are told by experts is, instead of just being afraid, we have to act upon it. We have to understand what it is. So ang akong istorya with the vendors was really what is this and how can AI change their life? And I try to simplify it by saying, nowadays, all of you have a cell phone, right? Tanan may cell phone. But 20 years ago, you'd be like, ano yan? And even, I'm sure the older people, like, I don't know how to use that. So, ganyan din ang AI. It will for sure eradicate certain jobs. One of my first stop actually last night when I arrived is in a BPO. It's called MGS Global, owned by Aya Garcia Schlachter, a native Cebuana. And as most BPOs are, you provide services all over the world. But ito kasi is a very specialized BPO kasi architectural services to. So, I'm always studying ano yung jobs ma-eradicate. So, there are jobs that AI can easily do themselves. Sabi nga nila, naku, yung mga graphic artists are endangered kasi daw with one touch now, you can ask them to create a logo, right? But whatever your job is, if mag-specialize ka in yung, I was telling the vendors, i-add mong personal touch. And I said, one of the vendors, sino dili who makes food, sinong karinderya ba? And AI cannot do that, right? So whether your job is graphic designing, architecture, ang personal touch, a person who's going to build a multi-billion real estate project, is not gonna consult on the AI, right? They're gonna consult a person who has that ability to bring out the best of Cebu, to bring out the best of humans. So don't be afraid of AI, but you have to upskill yourself so that yung tools na pwede mong gamitin from AI, magagamit mo. So that's my message this Women's Month to mothers and women. And also, I'll add na women are burden, and the word is really burden, no? A lot will say blessing. Yes, it's a blessing to have children. I love my kids. They're the biggest blessing in the world. But there are days that it's a burden that I have to balance being a senator, being a mother, being a public speaker, so on and so forth. So AI can also help mothers, and that is the challenge. How do we allow the digital tools to help us as women in the world? Sen, being the first female head of the Senate of the Region and in honor of the Women's Month, what are the policies you support in the Senate and especially Cebuanos? Yeah.
Well, of course, ang job ng Blue Ribbon kasi is to look at public officials and to ensure na they are doing their job. So when a public official does not do their job, yung talagang literally sitting on the job, not doing the job, or doesn't do it well, yung mali ang pagkagawa, or hindi lang binibigay lahat, those are actually crimes. So I want to look at all aspects of government work to make sure na nadi-deliver sa tao what they deserve. So the next on my list this coming week is yung issue na may mga passport na nai-issue sa hindi Filipino or fake passports. And you know how that affects women? Because a big chunk of our overseas workers are women. So can you imagine, you're a woman, you left your family to look for a better job. Pagdating mo doon, hinold ka dahil may kapareho kang pangalan, tapos sasabihin ko pa yung may fake passport. Can you imagine yun? So that is what we're going to be studying. And many others like that, as I said, at the end of the day, affect women's lives. Message lang niyo po in general sa lahat ng mga kababaihan. So my message during this Women Month for the benefit of women is to the people around the women, their bosses, the companies that earn money and thrive dahil they have women workers around them. Women's Month is the opportunity for you to make the lives of women better. You want more productive employees, do what you can para iyang life mabalance na. Respect na most likely ang imong female worker is a mother, a daughter, a sister. Naa din siya mga responsibilities sa home like taking care of an older parent, right? Taking care of a sick child. So if we as workers can also recognize that, then we will have a more productive Philippines. Last example ko dyan is like in Japan. They really have this they use women to improve their economy. Gusto nila na it's called the Womenomics, no? The late Prime Minister Abe. So ako, I really admire it kasi na-recognize nila na ang way nila to improve as a nation is to ensure that women's lives are also made better. Yung hindi lang sabihin na mag-work ka, pero hindi naman hatagan sila ng childcare support, di ba? Hindi sila hatagan ng domestic care support, meaning ang husband hindi naman mag-contribute sa home responsibility. So that's what we need to do if we really want women to be able to fulfill their dreams as a professional or in the workforce and for the country to support them. Senator, maiba po tayo. Yes. As a major advocate po for health and wellness, do you agree or do you support na pagbawal yung pagbebenta ng mga disposable waste? Good question. So yes, I support the banning of disposable vapes. So number one, vapes are very dangerous. Panawagan ko talaga sa mga young people listening, do not buy the argument na it is safer for you or healthier. Wala pa scientific proof that it is safe for you. So if you can avoid getting hooked on some new addiction, please avoid getting hooked. Now, itong disposable is even worse for the environment because isang gamit, isang tapon. Parang yung mga single-use plastic bag, right? The young people already know. The young people on their own are doing their part in not contributing to the garbage, diba? So that is also another harmful effect of disposable things, aside from the ill health effects. Mom, as sports enthusiast yourself, how important is sports and being physically active in today's time amidst the digital invasion? Thank you so much for that question. I love sports. I cannot live without sports. And like I said, I started my day here with a workout. No? I believe and I will always push that sports and fitness, and that can be as simple as walking. No? The nice thing with the malls is most of them have mga sidewalks, mga areas, and sana tuloy-tuloy yun na they support. Hindi naman pinagbabag niya na people run there, walk there. Really, you need to include it in your life. Even 20 minutes a day can change your perspective. And scientifically, there's evidence that running or even walking can have better mental health effects than taking medication. Can you believe it? So that is ako doktor, but that is my little contribution to the discussion. Engage in some kind of sport, some kind of fitness activity. And later on, ako event here because I'm introducing paddle, which is my sport, in Cebu. Even though wala pa paddle courts, I'm introducing it to one of the communities here in Cebu City.
So, Senator, you're conducting a paddle sports clinic here in Cebu. Yes. Can you tell us more about it? Yeah. Well, so basically, nagdala ko ng coach because the Paddle Pilipinas Federation, which is the recognized paddle sports association in the Philippines, our job, it's not just a desire, our job is to spread this sport all over the country. And so, even though wala pa paddle court, because paddle court has to be built, it's like a little tennis court, tapos naan siya mga walls. We're hoping that we'll see some soon in Cebu, but even before that, we can use a regular tennis court to introduce it. So we're going to do it. It's so much fun. Young, old, first timer. We should have one event for the media because it's so much fun. So in my future events, media ang ako. Get ready, guys. With or without their consent, hihilahin ko kayo dyan. Senator, balik po tayo sa AI. Senator, how can a simple, typical Filipina housewife tendera use technology at their advantage po? Yeah. So that's why I was saying that TESDA also, Senator Joel Villanueva and I, very strong advocacy namin sa TESDA, has to step up to make these kind of courses available. So I would like to see whether ikaw ay tindera sa palengke or ikaw ay mother na hindi nagtrabaho for 10 years kaya nagpalaki ka ng anak. So now you're 35 and you want to see na ako ba ako prospect sa isang BPO or sa isang company. What do I have to learn? Diba? Kasi ilagay dyan sa requirements yung knowledge in ganyan. And it's technical. So I want TESDA to be able to make that available. And we have the funding for it. So it is my desire na mag-work with our local governments to make sure that people can do one click and find out what can they do to upgrade their skills so that they can use technology to their advantage. For example, you want to set up a business, right? So I know even the private companies like the Facebook, the TikToks, the Instagrams, those are all vehicles to sell. But dapat mahatagan ka ng skills so that you can maximize those platforms because those are just platforms. Okay? Thank you. Welcome to Senator Pia Cayetano sa iyang pagpakig-istorya o pakighinabi sa mga tigbalita sa Cebu nunod sa iyang pagbisita dinhi sa Cebu City alang na sa National Women's Month ingon man sa pagpakighimamat usab sa mga kababayenan nga mga women vendors sa carbon market ug ang iya usab nga pagpakigkita ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia karong adlaw atong tan-awon kung doon na ba ni release ang Cebu News nga mga hulagway sa pagbisita. Di pa namang gyudugay na human ang live feed sa Cebu News sa pagbisita usab si Attorney Elaine Bathan sa DOT, kinsa Undersecretary for Undersecretary for Legal and Special Concerns o Chief of Staff mga kaigsuonan. So si attorney or si Yusek Bathan ang usa sa sugat tungod kay susama ni Senator Cayetano triathlete man sab ni si Yusek Bathan ang sugbuanon nga DOT Undersecretary o Assistant Dean gani ni siya sa College of or School of Law sa University of San Jose Recoletos mao ning managhigala ni sila kay tungod parehas nga athlete mga kaigsuonan. Alas 3:35 palabang ta ang ikaduhang set sa itong mga pahinumdum mo balik ang hisgutanan sa kahanginan. Babae. Beautiful and independent. Soft but empowered. Anumang pagsubok ang kaharap o panghuhusgang natatanggap, hindi umuurong sa laban. Pinapatunayan ang kanyang kakayanan. Pinaglalaban ang kanyang mga karapatan. Babae. Her strength can move mountains. Her story can change the world. Celebrating all women this National Women's Month. Kudos from Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Sunog ay maiiwasan. Pag-iingat ay gawin sa ating mga tahanan. Always be alert. Hipanay sa mga bagay na maaaring magdulot ng sunog. Posporo at kandila, maliliit ngunit mapanganib, kaya huwag pabayaan.
Bantayan at suriin ang mga electrical connections para sa mga faulty wirings. Gayon din inyong mga LPG para sa singaw o tagas. I-unplug ang mga gamit na hindi ginagamit upang maiwasan ang pag-overheat ng mga ito. Maging ligtas sa lahat ng oras sa mga simpleng pag-check at pag-iingat. Sunog ay hindi magaganap. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Tulong pinansyal para sa ating mga Filipino senior citizens, edad 80 pataas, na nakatira sa loob o labas man ng bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. The expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang matatanggap. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Nasayod ka ba nga dili kinahanglan nga miyembro sa third sex aron mo suporta sa maong sektor? Dunay gitawag og alay kun aliado sa kausa sa pagpagabana alang sa atong mga kaigsuunan nga nahilakip sa third sex. LGBTQIAA+ stands for lesbian, gay, bisexual, transgender, queer and questioning, intersex, asexual, and ally. Ako usa ka alay kun aliado. Ikaw, pabilin ka bang sakop sa namihig o nag-discriminate? A reminder from DYMR Radyo Pilipinas. Good news para sa ating mga senior citizens na benepisyaryo ng DSWD Social Pension. Finally, ay funded na po yung increase para doon sa ating Senior Citizens Welfare Act. Ito yung ating para sa mga indigent natin, yung mga social pensioners. Ito ang ibinalita ni DSWD spokesperson Asek Romel Lopez kung saan 4 million indigent pensioners ang entitled dito. From 500 pesos ngayong taon po, fiscal year, ay nag-increase na ito sa 1,000 pesos. So sila po yung makakatanggap nito. Semestral po ito, 2 bigayan po ito. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Pakiramdam mo ba'y wala ka nang magagawa sa pabago-bagong klima? Sinasabi ko sa'yo, you have the power. Ang pagtitipid ng enerhiya mula sa mga simpleng hakbang ay makatutulong para sa ating kinabukasan. Ang pagtitipid ng enerhiya ay magre-resulta sa mas mababang bayarin. Ang iyong maliliit na gawi ay malaking tulong sa pangangalaga ng ating mundo at kapaligiran. Ang pagtulong sa pagsagip ng mundo ay makapagsasalba ng maraming tao. You have the power. Energy efficiency starts with you. Sa kanyang pagharap sa Australian Parliament, idiniin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na matibay pa rin ang pagdepensa ng Pilipinas sa soberanya at jurisdiksyon nito, gaya pa rin noong 1942. Then as now, we remain firm in defending our sovereignty, our sovereign rights, our jurisdiction. I shall never tire of repeating the declaration that I made from the first day that I took office. I will not allow any attempt by any foreign power to take even 1 square inch of our sovereign territory. The challenges that we face may be formidable, but equally formidable is our resolve. We will not yield. Kaya naman, lahat ng Pangulo ay talagang mahalaga ang pagtutulungan at pagkakaisa ng Pilipinas at Australia kasama ang international community para mapanatili ang kaayusan at kapayapaan, lalo na sa usapin tungkol sa ating mga karagatan. This is why our strategic partnership has grown more important than ever. We must reinforce each other's strengths. We must protect the peace that we fought for during the war and have jealously guarded in the decades since. We must oppose actions that clearly denigrate the rule of law. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. March is Fire Prevention Month. Sa pag-iwas sa sunog, di ka nag-iisa. Katuwang natin ang mga bayaning bumperong handang tumugon at maglingkod sa lahat ng oras. At tayo, bilang responsableng mga mamamayan,
ay magkaisa sa pagsisigurong tayo at ang ating mga kapitbahay ay ligtas mula sa sunog. Pag-iingat ay simulan sa ating mga tahanan. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Ngayong panahon ng El Nino, narito ang ilan sa maaari nating gawin para makapagtipid ng tubig. Laging siguruhing sarado at walang tulo ang mga gripo kapag hindi ginagamit. I-check ang mga tubo kung may tagas at ipaayos agad kung mayroon. Imbes na mag-shower, gumamit ng balde at tabo sa pagligo. Gumamit rin ng baso pag nagsisipilyo. Gumamit ng plangganang may sapat na tubig kapag naguhugas ng mga kaldero, plato at iba pang pinagkainan para maiwasan ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng tubig sa gripo. Ipunin ang used water at ito ang gamiting pang-flush sa toilet. I-report agad ang mga makikitang illegal water connections, gayon din ang mga unauthorized na pag-iigib sa mga fire hydrants. Ito ay mga simpleng paraan lamang, ngunit sa ating kooperasyon ay malaking bagay ito upang masigurong sapat ang ating water supply sa lahat ng panahon. Isang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. For 53 years, the people suffered From heartless communist terrorists. who killed thousands and are killing thousands more. They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered For genuine peace and development. Together, victory will be ours. Hisgutan sa kahanginan. Kauban si Jessa, Agua, Ylanan sa Radyo Pilipinas, Cebu. Alas 3:43 sa kahaponon, balik kita sa panapos nga bahina sa atong programa nga hisgutanan sa kahanginan. Ining adlaw nga Huwebes, Marso 7 tuig 2024. Sa nasayran na nato, doon natay our nasinati nga El Nino phenomenon. So ang DOST Pag-asa nagpadangat kini sila og regular nga ENSO update or kining regular nga kining paghatag og kasayuran og impormasyon. May labot na sa intensity sa kining El Nino na sinati sa atong nasod, hain ang mga lugar nga nagrabihan og ang kadtong madadara ug kadtong wa gyud maapektuhi sa El Nino. Karon atong pakisayran ang nationwide ENSO update courtesy of DOST Pag-asa, kauban ang mga tinugyanan sa DOST Pag-asa alang sa labing uwahing kalambuan sa atong lakat sa panahon, ilabi na kining El Nino phenomenon. Po yung ating satellite animation para po sa ating current weather situation. So makikita po natin dyan yung araw ng northeast monsoon o yung amihan. So makikita natin yung mga ulap na naandyan sa may bandang Taiwan na parang streak. Yan po yung amihan. And then yung easterlies, yung lagi nating nababanggit na easterlies, yan naman po yung kulay dilaw na araw. Mapapansin po natin yung animation, no? Ngayong umaga lang po yan, ay yung paggalaw ng from east papuntang west. So kung titignan po natin ngayon, yung ating pong satellite animation, wala po masyado tayong mga kumpol o yung mga ulap na may mga may mga cyclonic vortices na papalapit or papasok ng ating PAR. Okay, so ito naman po yung ating isa sa mga numerical models na ginagamit para po ngayong umaga, 8 a.m. at 8 p.m. So yung letter H, yung nakikita nyo dyan, yan po ay hangin. So ang ibig sabihin po niyan ay high pressure. So dyan po yung nababanggit natin na amihan nagmumula. So ang flow po ng hangin is from high pressure to low pressure. Kapansin-pansin, yung arrow po yan po yung flow ng hangin. At yung kulay, yan po yung lakas o yung intensity ng hangin. So mapapansin natin yung flow from doon sa may China papunta dito sa atin sa Pilipinas. Yan naman pong araw na ay yung circle na nandyan, yan naman po yung tinatawag nating call area na kung saan yan po yung
area na kung saan mahina or nagbabago yung direksyon ng hangin. Pansin din na from high pressure na northeast, from northwest na hangin, papunta dito sa Pilipinas, nag-northeast. So yan po yung definition ng ating amihan. So yan po, makikita natin na itong isa naman ay from northwest, papunta naman sa southwest. So dyan po sa area na yan, nagbago yung ating direksyon ng hangin. So ito namang araw na to, yan naman po yung easterly. So yan po yung kung paano natin tinitignan o dinidefine yung ating mga hangin at weather system na nakakaapekto. Para naman po bukas, nandyan pa rin po yung ating high pressure at mapapansin natin well-defined na yung amihan. So makikita natin na by tomorrow, maaaring mag-manifest pa rin yung ating amihan. And then yung easterlies, nandyan pa rin. Mapapansin natin yung parang nagkaroon tayo ng, ito yung tinatawag nating shear line, yung pagtatagpo ng amihan at saka ng easterlies. So isa pa rin pong indikasyon na magkakaroon pa rin tayo ng easterlies, ay ng shear line. And then dito sa may extreme northern Luzon, nagbago po ng kulay yung ating hangin, indikasyon na medyo lumakas yung ating amihan. So pagdating naman po ng Saturday, kung mapapansin natin yung high natin, nag-move na from the mainland China, medyo nag-offshore. So makikita natin doon sa taas. And then well-defined po yung pasok o yung entrada ng ating amihan at naandyan pa rin yung ating shear line. So indikasyon po yan na magkakaroon pa rin naman tayo ng shear line. Pero kung mapapansin natin yung lakas ng hangin, ay hindi naman po ganun na. Tingnan naman po natin yung ulan. So, kanina napansin natin na magkakaroon pa rin ng amihan and then magkakaroon pa rin ng shear line. By tomorrow, mapapansin natin na magkakaroon ng paulan pero hindi na ganoon kalakas yung mga paulan. And then, na-identify din dyan na by Saturday, dito po sa may parang bandang Southern Leyte and then yung medyo Caraga region, magkakaroon pa rin ng mga paulan. Indikasyon na meron pa rin tayong shear line. Pero most likely, hindi na po siya ganun kalakas, pero may mga paulan pa rin. So para po sa ating summary, ngayong araw, kung mapapansin ninyo, medyo maulap, and then most likely, magkakaroon pa rin ng amihan, and then by Friday, by tomorrow hanggang Saturday, medyo lalakas po yung amihan natin. Gaya nga po nung model na nakita natin, yung eastern section, yung Cagayan Valley, and then umaabot ng hanggang Quezon, magkakaroon pa rin ng paulan. And then yung shear line na magkakaroon din ng ulan dito sa may Eastern Visayas at Caraga region. And based din po sa nakita nating hangin, wala rin po tayong inaasahang mga low pressure area o bagyo na papasok ng ating PAR sa loob po ng 3 araw. So yun lamang po at maraming salamat po. Thank you po, Mr. Samuel Duran, ang Chief po ng Weather Forecasting Section ng Weather Division. And at this point we also want to acknowledge Yusek Joey Villarama, spokesperson po ng Task Force El Nino from the Presidential Communications Office and other representatives po ng Task Force El Nino who are joining us via Zoom. And so ngayon naman po pakinggan natin ang report para naman sa status ng ating mga minomonitor na dams and other hydrological updates to be given to us by our duty hydrologist from the Hydromet Division, Ms. Rosalie S. Pagulayan, Senior Weather Specialist. Thank you very much. Hello. Okay lang po. So magandang umaga po sa inyo. Thank you, Ms. Vivian. So just to give you po yung updates ng ating po mga minomonitor na dams. Okay, i-run through ko lang po yung status ng ating mga dams as of today, 6 a.m. So, yung Angat po ay nagtala po siya ng pagbaba ng 0.33 meters from its elevation yesterday of 204.39. Ngayon po ay nasa 204.06. Ang Ipo po ay nasa 99.55. May pagbaba po siya ng 0.01 meters from its elevation yesterday. Similarly with La Mesa, may pagbaba po siya ng 0.07 meters. No change for Ambuclao Dam. For being a dam, may pagbaba po ng 0.19 meters from its elevation yesterday
of 571.43 to 571.24. Sa San Roque po, nasa 240.27 yesterday. Nagkaroon po ng reduction ng 0.31 meters. Ang elevation po niya kanina ay nasa 239.96. For Pantabangan, there is a reduction of 0.32 meters from its elevation yesterday of 183.97 to 183.65. Ang Magat po ay 0.12 reduction from 172.85 to 172.73. And for Caliraya, 0.32 meters reduction from 286.79 to 286.47 kanina pong umaga. So just to give you a highlight po kung paano po nagkaroon ng mga pagbabago doon sa ating pong mga dams is starting po this first quarter. I'll start with San Roque. Ano po? Nag-move siya. Okay. Ganon. Okay. So ito po, I'll start with San Roque. Ito pong San Roque ay nasa ibaba po siya. Cascading dam actually po ito from Ambuklao, Binga. So ito po yung tinatawag na San Roque Sub-Basin. So ito po, magkakasama po iyan. Ito pong tatlong yan. Kasi po pag nag-release ang isa dyan, isa sa nasa upstream po, no, yung Binga, Ambuklao, Binga. So lahat po yan, kung mababa po ang San Roque, mako-contain po niya yan. So ito po, no, starting elevation niya for this year is 260.34. So kung titignan po natin, yung recorded rainfall niya for this, starting the month of January and February, napakaliit na po. So at this time, ang elevation po niya, kanina pong alas 8, ay nasa 239.98. So for the past 2 months, nagkaroon po siya ng reduction na 20.36 meters. So yung reduction po na yan, hindi po ibig sabihin ay basta nagpakawala, no? Ginagamit po kasi itong ating pong mga dams, may mga multipurpose po ito, so ginagamit po siya for what? For irrigation. May irrigation diversion component sila for power generation, and some are being used also for potable water. So for Pantabangan Dam naman po, ang kanyang starting elevation is 199.57. As of today, kanina pong umaga ay nasa 183.64. So kung titignan din po ninyo yung mga pag-ulan na record po within the watershed ay napakaliliit po. Not really enough to have that elevation na mapataas po, no? So napakaliit po for the month of January and February. So for 2 months, meron na po siyang pagbaba ng 15.93 meters. So ito po palang mga graph na ito, pinapakita lamang po yung historical elevation niya from 2006 to 2024. And ito naman po for Magat Dam, starting elevation niya is nasa 187.49. So as of today, ang elevation niya po ay nasa 172.72. So meron po siyang reduction for the past 2 months ng 14.77 meters. Similarly, napakaliit po ng mga rainfall na pumasok po sa kanyang watershed. So kung titignan po natin, maliliit talaga yung naging papaulan po within the watershed of this monitored dams. Okay, for Angat, alam ko ito po yung iniintay ninyo kasi apektado tayo lahat dito, no? So maganda po actually yung starting elevation ng Angat Dam because it started with 214.21. So it's actually 2.21 meters above its normal high water level. So medyo na-extend po yun, medyo na-extend yung elevation na yon because we are expecting na magkakaroon po ng mga maliliit na pag-ulan within the following month, the following year, which is expected po na magpipik yung El Nino. So kaya po in-increase po talaga nila itong elevation na ito. Wakatong atong pagpakisayod sa gipahigayon kaganina nga live briefing sa DOST Pag-asa sa kauluhan, may labot na sa nagpadayon nga El Nino phenomenon diin na sayod man kita nga ang northern ug extreme northern Luzon mao man ni ang labing nakasinati sa
kining El Nino gani drought gyud ang kategory sa ilahang dapita. Hinungdan nga dunay regular monitoring sa mga dam nga anaa sa maong mga dapit. Napupusugid atong pagpanag-uban musunod na ang programang Operation Lokal kauban si Mama Anabela Grosas. Apan sa di pa kana mo balik ko karon taon alang sa mga balita. Daghang salamat, maayong hapon.